76 na kabataan naman po nagtapos sa Summer Sports Clinic sa Pangasinan, Power Pang PPO. Para po sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report. 76 ang nitalang nagtapos sa isinagawang PNP Summer Sports Clinic 2026 ng Pangasinan Police Provincial Office kasunod ng closing ceremony noong Hunyo 1 sa Lingayen, Pangasinan. Ito ay matapos ang 15 araw na programa mula Mayo 11 hanggang 29 kung saan sumailalim ang mga kalahok sa iba't ibang sports training. Kabilang sa mga itinuro sa sports clinic ang pickleball, badminton at karate-do na tinututukan ang kanilang agility, coordination, endurance, strategic thinking at self-defense skills. Kabilang sa mga nagtapos ang mga kabataang may edad 6 hanggang 18 taong gulang kasama ang mga dependents ng PNP at non-uniform personnel. Sa pagtatapos ng programa, ginawaran ng mga sertipiko ang mga kalahok bilang pagkilala sa kanilang pagtatapos. Pinarangalan din ang mga coaches at trainers na nangasiwa sa pagsasanay. Kasama mo Idol Robert Reyes, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.